Hello guys, welcome back to another topic video. And today's topic, we're going to talk about how I cured my flaky forehead. So, disclaimer, hindi po ako expert. Ito ay based lang sa experience ko. Nung college ako, I remember while preparing going to school, ay nagkakaroon ako ng flakes, like white flakes na parang siyang dandruff actually. So, noon, akala ko lang dandruff talaga siya. So, what I did was change my shampoo and conditioner to an anti-dandruff shampoo. Which is, nakatulong siya ng konti, pero not that much, na parang nagkaka-flakes pa rin ako. So, ang ginawa ko naman na solution para doon, since wala pa akong that much pera kasi student at malit lang yung allowance ko nun. Ang ginawa ko ay, ang solution na ginamit ko ay baby oil. Like, in the morning, pag after maligo, naglalagay ako ng baby oil. Kasi hindi pa ako that into much like skincare routine na nangyayari ngayon. So, ang ginagawa na like wash ng face, then wash ng face, then I think day creaming nilagay. Like, wala akong toner na ginagamit dati. Pero meron akong cleanser. Ang ginagamit ko, instead of toner, siguro cleanser. After washing my face, cleanser. Tapos yung day cream. Pero ngayon, gumagamit na ako ng toner at moisturizer. So, ayun, baby oil yung ginagamit ko instead of what I'm using now. So, fast forward na nung nasa States ako, 2017, so, nag-iba ng weather. Nag-change ng weather. From mainit na Pilipinas, from humid na Pilipinas, medyo naging cold and dry kasi nakatira kami sa East Coast or nag-stay kami sa East Coast that time. Tapos, like, seryoso, like, hindi ko gets kasi ang oily ng face ko pero nagkaka-flakes ako dito. So, akala ko talaga siya dandruff. Siya. And then, ang ginawa ko, naghanap ako ng parang anti-dandruff shampoo. Shampoo yung hinanap ko that time. So, parang, I tried then argan oil. May ako ng argan oil. Tapos, bumili ako ng aloe vera gel moisturizer. I think naka-help yung aloe vera gel. Pero naglalagay din ako ng argan oil. So, nung nasa States ako, instead of baby oil, argan oil yung dala ko para maibsan yung flakes na yun. Kasi akala ko nga ay dandruff siya. Nag-change din ako ng shampoo noon. Parang anti-dandruff shampoo. Tapos, may history kasi yung family namin, lalo sa father side ko, ng psoriasis. So, akala ko psoriasis din siya. Which, I don't think so talaga na psoriasis. As in, mukha siyang psoriasis kasi nga flaky, white. So, hindi kasi nung sa father side ko, mapuputi talaga sila. Tapos yung flakes na yung namumula na tipo. Ayun. And fast forward 2018, nangyayari pa rin. Pagbalik ko ng Pilipinas, nangyayari pa rin siya. Like, nagkaka-flakes ulit ako. Then, yun nga, nag-stick na lang ako sa anti-dandruff. Wala. Nandyan pa rin siya. Like, anong mali sa ginagawa ko? And then, I tried to research. Lumalabas karamihan ay psoriasis. Parang yun, or dandruff. Hindi yun. So, nag-research pa ako ng research. Tapos, I stumbled on a video. Kasi, nagtatry ata ako create ng routine, ng skincare routine ko. So, nag-search ako ng videos here sa YouTube. And then, I stumbled on, I think, wishtrend na Korean beauty videos and how to build your skincare routine, yung ganun. Pero before that, before you build your skincare routine, dapat malaman mo muna yung skin type mo. And like, ganun pala. So, I thought noon pa dati, like, oily skin oily talaga. And then, I realized, after watching that video, na hindi lang ako oily skin, guys. Hindi lang. I'm dehydrated oily skin. So, yun. Oh my God. Like, parang, paano ko naging dehydrated? As in, palagi naman ako umiinom ng tubig. Like, kaya kong 8 glasses of water a day, pero nandyan pa rin yung flakes. Hindi, parang ganun.
Tapos yun, na-realize ko doon na parang mali yung mga ginagamit kong products. And, oo, mali talaga. Like, gumagamit kasi ako ng kojic or like, kojic, I forgot. Like yung acid na kojic, yung orange na bar. So, saan nangyayari? Nagda-dry pala yung skin ko. Dinadry niya yung skin ko. Tapos, one that triggers na pagkakaroon ng flakes yung forehead ko. Yun yung nangyayari. And then, yun nga, na-realize ko dun sa my videos nila na mali yung mga products na ginagamit ko. Like, dapat hindi for anti-acne yung mga ginagamit ko. Kasi drying talaga yun. Kasi nga, or like oily lang. Ang dapat pala, hydrating or moisturizing. Pero more on hydrating na mga products. So, nag-search ako ng mga products. Parang ang daming products na pwede. Pero mahal. Yun. So, naghanap ako ng pwedeng like low budget lang kaya. And then, I stumbled upon Celitec. So, papakita ko. Hindi to sponsored, pero lifesaver kasi siya. So, ang ginagamit ko ngayon ay yung Hydration Facial Wash nila with the NMF and Natural Moisturizing Factor. Ayan. Ito guys, kung makikita niya. Sorry. Ayan. Ito yung facial wash ko ngayon. Ang maganda dito kasi, yun, for hydration talaga siya. So, parang, yes, hydration. Hindi dapat yung anti-oily and anti-acne pala yung ginagamit ko. I mean, pwede, pero siguro more on sa ganito. Or kung siguro, I haven't tried na pang dito lang. Pero kasi yung facial ko ngayon is, eto. So, all over my face. Which is, sobrang okay siya. Okay. Tapos, tapos, after watching that video, nag-build din ako ng skincare routine ko. Tapos, I am now using like toner. Tapos, ginagamit ko na rin yung Celitec toner na hydration, which is super effective nila. Like, first day ko pa lang, parang nawala siya. First try. Pagbili ko ng products, like, the day, hindi pa that night, like, the day after, then I wash, then I use the toner, and then I use aloe vera moisturizer nga lang. So, yun. Okay. Naghintay ako buong araw, like, shit. Kasi mukha talaga siyang, dandruff. So, nag-flake siya, tapos pupunta sa damit, parang, oh my God, walang nangyayari. Like, may bad habit nga ako nun na parang kinukot-kot ko talaga siya. Tapos parang, crunch, like, cringy moments. Parang ganun. So, ayun, parang wala. Tapos then, pagbalik ko in the evening, yun na rin yung ginamit ko. And after nun, yun na. Hindi na siya bumalik. Pero, there are days na meron, lalo na pag tinatamad akong mag-wash ng face. Jeez. Kaya ngayon, I'm really like, dinidisiplina ko yung sarili ko na mag-wash ng face before I go to sleep and when I wake up. Like, do my routine as much as possible. Ayun. Because, nung time talaga nung nagkaroon ako ng flaky forehead, seryosong naging self-conscious ako, naging insecure ako. Actually, nakaka-affect siya eh. Like, parang, there was one time na sobrang ang lala nun, na parang ayoko pumasok sa work. Kasi nga, ang pangit sa feeling ng ganun. So, ayun. Parang, bakit ganun? Like, I need something. Parang ayoko talaga pumasok doon kasi gusto ko na umiyak. So, ang ginawa ko na lang, I push myself that day. Nakaka-affect siya sa well-being natin, sa confidence natin. So, I suggest to you guys this if you have a problem on your flaky forehead. Or try nyo mag-search pa ng other
hydration or mas tamang product siguro para sa face nyo. I mean, I know that I'm still oily pa siguro, pero it's a natural process na mag-produce kasi yung face ko ng oil. As in, pero after nun, nabawasan naman yung, kasi dati sobrang oily. Parang, pwede na akong sakupin ng US dahil sa sobrang oil na pinaproduce ko. Pero ngayon, like, konti na lang talaga ang lumalabas. Like, nabawasan. Like, hindi na siya yung parang, tulot. Parang, isang ganun pa lang ng oil sheet. Ang dami na. So, I guess, this is it. Like, sana makatulong ito sa inyo, itong video na to sa inyo. And I will link down some videos na ginamit ko para ma-produce or ma-build yung aking skincare routine. Baka makatulong din sa inyo. So, thank you for watching. And I hope you watch the next topic video that I will post. Bye guys! Thank you! Oh, don't forget to like, subscribe, comment, and share if you like this video. Okay, bye-bye guys!